Hi guys, this is Dahil Santos. For today's video, gusto ko pong i-share sa inyo yung DIY study table ko. Sa mga mahilig mag-DIY katulad ko, pwede nyo po itong gayahin. Ayan, old storage rack po siya dati sa store namin. Hindi na siya nagagamit. So sayang naman, para maging useful, ginawa ko po siyang DIY study table. Dahil uso ngayon yung work from home at yung mga bata nag-aaral sa bahay, kaya naisipan kong gumawa ng study table. Ito pong mga shelf niya, yan, na-adjust siya eh. And guys, ito yung pinaka-brace niya, adjustable siya, nalilipat-lipat yung mga shelf niya. Pero hindi po siya napo-pull out, naka-fix po siya. Ayan. Ito guys, hindi siya pwedeng pull out type. Kasi manipis po yung frame ng bakal ng rack. So, hindi siya pwedeng i-weld. Ganyan lang ang pwede sa kanya. So, para lang study table look siya, ganyan lang yung ginawa ko sa kanya. Okay. And then, yung dati niyang shelf, pinalitan ko. Nag-cut lang po ako ng Ficem board. And then, pinintahan ng latex paint. Ito naman, yung brace ng ng rack. May mga kalawang na pinaliha ko muna siya bago po pinintahan ng flat wall enamel. Flat wall enamel ang ginamit ko kasi gusto ko matte finish. Actually, yung mga flat wall enamel, ginagamit po siya sa pang primer sa kahoy. Kumapit naman siya sa bakal. Pero kung gusto mo QDE, gamitin mo for glossy effect. Pwede naman, marami namang color yon. Yun na lang ang gamitin mo. Share ko sa inyo kung paano kayo makakatipid gumawa ng towel rack. Ayan, sample. Super mahal ang mga towel rack sa mall. Pwede kang bumili ng end post. Ito po, size 3/4. Ito naman, chrome pipe, size 3/4 din. Kung bibili ka sa hardware niyan, ang price niya is $280 per length. 16 feet na po iyon. Marami ka na magagawang towel rack. Yung end post naman po, ito, nabibili siya per pair worth 100 pesos. So, yung 1,000 mo, marami ka na magagawang towel rack. Ito pa guys, yung isang sample nakakabit sa CR namin. Ayan. Please subscribe to my channel, Dahil Santos DIY, and follow my page on Facebook, Dahil Santos DIY. If you have questions, suggestions, leave your comments below. Thank you for watching. Bye!